Good day mga igsoon. I am here in Pilipog, Cordova para makapagbigay ng update sa Coastal Highway na pagdugtungan ng CCLEX on one side and the Mactan Circumferential Highway on the other side. Sa mga bago pa lang dito, ikatutuwa ko pong mabisita nyo ang channel ko para sa iba pang mga videos. Please consider subscribing to my channel and hit the bell icon so you get notified when I have a new video uploaded. Unodostres! Mga igsoon, dati nung wala pang ginagawang highway, lahat dito puro fish ponds at bakawan. Ganyan talaga mga kapatid. Ang environment ang pinaka-apektado kapag may mga infrastructural at industrial developments. Looking at the highway or the road, it's just like the CCLEX. This will have 2 lanes in each direction. Katamtaman lang ang lapad ng center island, siguro mga 1 to 1.5 meter. At yung sidewalk parang isang vehicular lane. So pwede na rin lagyan ng markings for pedestrian at bike lane. Bos, ready na nih para buhos, bos. Taunya nih buhosan.
makikita natin dito yung ginagawang riprap dito sa may gilid. At saka mga kapatid, mga igsoon, sa tingin nyo ba yung kapal ng semento dito standard ba? Kasi sa tingin ko parang okay. Dito sa may gitnang bahagi ng ginagawang daan, medyo naputol dito yung trabaho. But sa unahan, makikita natin mamaya na talagang almost finished na yung sa unahan. Ewan ko kung ano yung naging reason bakit naputol dito yung ginagawang highway.
Mga igsuon, during dapitan dunay murag makeshift o murag taytayan padung ngadto sa Mactan. Mactan na siya nga lugar das Pikas. Ang dyan sa kabilang lugar, pag tawid mo dyan sa may tubig, Mactan na yan, hindi na yan Cordoba. Ito mga igsoon, parang drainage flooring. Sa gobyerno, sa mga ilang gibuhat para sa mga mananagat dire. Ano, tagaan ito ng tagaan ng nabang, kung kanang dili ka panagat ng aglayon, tilpo ba? Oo. Matag og nabang, Naghahatag na sila. matag o. Pero si Mayor kay supo ko ano man po no, kanang Ay man po, mairam po niya pagsuporta sa inyo ano, kaya kamo na kamo mo gyud apektuhan aning paggamaan ning daan. amoy tanganan sa kaya pambot yan, nabali ng nga sa abang. Hindi natural ang problema li. Kani. Ang nakapalit ang bukaan niya. Di nga mahatag daan mo gud nga ri, ari ni agi diri, tuno na mo asus. Tuyok ni agi, tuyok ari ni agi ko duba nga Mga ari igsuon, daan. mao ka ng mga pambot sa mga fisherman nga mga taga diri sa Bangkal Ibabaw, Pilipog o Gabi. Diha kana naka-parking ang ilahang mga pambot o kana ilahang mga bangka. Then doon na sila gamay nga agianan diri dapita kani. Hangtod na siya dito sa katong atong gisudlan ganina. Padung gina dito siya sa main nga agianan nila padung dagat. So inana ka sila kaapektado gumikan sa paghimo aning highway dire. Mga igsuon, naputol na kini diring dapita ang ilahang trabaho kay wa pa kini mapilapi og yuta og mga bato ang kining tubigang bahin sa barangay Bangkal Ibabaw. But dito sa unahan doon na nahuman. Mga igsuon, ganina dirita naglakaw ana hangtod diri. Pag abot mo diri dapita, barangay Bangkal Ibabaw na kini siya. Hangtod diri naglakaw ta. Pero pag abot na to diri dapita, putol na ni kini siya kay wala pa napil-apan nila og yuta ang katong tubig nga bahin. Pero kung imong libuto ni ang Cordoba adto ka sa barangay Gabi, diri ka moagi sa Pikas kani nga daan diri. Nya na may gamay taytayan diri nga mulabang mutabok dito padung sa Mactan sa Marigondon. Diring dapita sa di pa ka mutabok sa tulay, dunay part diri nga human na og nasiminto na pod. So mag-abot kini siya gikan nga ri og katong atong gihunungan diri dapita nga wa pa masiminto, mag-abot kani sila diri.
Salamat mga kapatid o mga igsoon sa panonood sa mga videos ko. Hanggang dito na lang tayo at see you on my next video.